ang nakaraan. Ng vloggers ang Song Association. Mga katkat, this is the part 2 of our Lanca, Mati, Davao Oriental adventure with your katkat master Rocher for another episode of Just Rocher. May 2, 2021, last day na mo diri sa Lanca, Mati, and this is our chance para ma-enjoy na mo ang waves ug ang dagat before may manguli sa mong tagsa-tagsa na panimalay. Actually guys, 3 AM pa lang nang mata nami kay ang mga girls gipang igangan ug namalhin sila og tulugan. Murag na ako'y nakita nga natulog sa shore nang hapin lang sila kinsa kaya to. Wow. So at around 5 AM, gi-enjoy na mo ang beautiful sunrise which is nakita ninyo sa unahang parts ko ang vlog. Video credits sa taatong sunrise kay at Clarissa Brain kay basig na napoy magyaw-yaw diha. Unya pag human nag-breakfast me and then mauto siya. Tuloy-tuloy na. Alright, paspas kayo no, wow. So before mi nanguli, nang hapit sa mi diri sa Parola kay para matry na mo or magpicture-picture mi silang spot diri kay actually second time na nako ni diri pero wala ko kasulod kay under maintenance pa to last time. So this time, kailangan na Jimmy manulo. Hindi na matawag. Nagkaon sa amin yung lupa. Ano lagi ka? Hindi mo lang inawan mo. Ito ka ni Bas. for this video. So if ganahan ka ani, be sure to like this video. Kung ganahan pa din ka ani, please paki-share ko ani na video. Kung katong wala pang subscribe sa akong channel, please pang-subscribe na mo. Once again, this is Rocher saying, don't believe me, just watch. And I thank you.